Alam ko, tinitignan niya yung point ni 13. Kung sa'yo mga kansan, ngayon dadaan natin ng 13 pa. Ito ang initial reaction ko. Dadaanan ko yung buong season, itong 6 episodes. Pero syempre, snippets na lang na aking reaction. Dahil ayoko habulin ako ng Netflix. So syempre, spoilers ahead. Sana panoorin nyo muna itong maganda na bago nyo panoorin ang ating reaksyon. Baka isumpa ako nila Nuno pag nangyari yon. Kaya ito na simulan. Jollibee! Si Catherine ba yun? Ay, naku sorry Min. Inalat pang birthday celebration. So kayo normal na lang sa kanila. Sira na naman yung MRT. Babara tayo guys. Ito yung maganda pag Tagalog eh. Yung inalat, di ba? Paano mo yan sabihin inalat sa Ingles? Diba? Paano mo isasalin yun? Excited ako. Hi! Manila. Manila. Sa Ay, si gabi, Liza. Ito ba si Liza? pag napadpad ka sa madilim na eskinita, maaari kang maging biktima niya. Hi, Pogi, Pogi! pinag-text sa'yo. 150. Tuloy talaga ako manood eh. Kaya okay lang. So parang nire-record ko lang yung sarili ko. Ako muna ang bantay. Ganda. Nagka-goosebumps ako dun. Balete. Siyempre, Balete Drive. Asin ba yun? Magandang gabi, Captain Guerrero. Alam ko si Kumusta, Nuno. Alexandra? Ba't nandito ako, anak ng 13? Copyright ka! Yung na-copyright na kita sa paggamit ng mukha ko, payatot na may salamin. Naalala ko lang bigla. Kailangan ng caption. Kailangan ng caption. Kailangan ng Tagalog po. May... Lang noon na may alam tungkol sa ganitong misteryosong Ay, ba't hindi pareho? Siguro para for translation purposes. Hindi galing dito. Separate yung ginamit doon sa pagsalin. Sa mga kaibigan kong nasa lungga. Ako lang ba? O yung boses na yun parang nasa loob sila ng... Parang nasa enclosed na lugar? Ewan ko parang may bumabalik. Kalma ka na. Nuno! Kumusta ka na, Munting Tres? Parang siya yung save point sa mga games eh, no? What? Chocolate? Ang laki naman ng chocolate! Gusto ko, saan makakabili na ganito kalaki chocolate? Ganito ka isang kamay? Tsaka diba, daming bars. Pulpisyo lamang ang kapal. No, hindi ka ba nabibigatan dyan? Binayagan. Okay, animation Hindi naman kailangan award-winning Pero sapat na hindi ako maiinis. Tatawagin uli natin yung halimaw na apoy? Medyo nakakatakot nga ang itsura niya, pero... Ilabas ang halimaw ng Victor Magtanggol. Ay, cute-cute naman ni 13. Akin ang kamay mo. Puputulin ko yan para ka na makapag-TikTok. Parang nag-drawing lang siya ng titi din. Tandaan mong palagi mong lawakan ang pananaw mo. Hindi ba sabihin ko to sa lahat ng mga bata ngayon? At kung bakit iboboto ninyo ko ulit? Ang tulay na multo. Pagkatapos ng eleksyon, hindi na nagpaparamdam. Disclaimer lang uli, hindi nyo maintindihan yung story kung ito lang panonoorin nyo, itong pinapanood ko. Panoorin nyo to sa Netflix. May importante pa akong Naalala ko gagawin si para Erop sa kanya. Yung get up niya and everything. Yung Magandang gabi, Munting 13. Anong gusto mong laruin natin ngayon? Itlog ko! Magtrabaho po muna tayo. Kailangan kong malaman ang nangyari rito. Killjoy ka rin minsan. Di ba? Paano mo isasalin yung mga ganun banat kung Ingles yan? Mas mahalaga ang kaluluwa kesa karne. Huwag kang malikot! O wag kang 14, delikado yan. Kalma ka na! Huwag kang bastos na bisita! Huwag kang bastos! Ang lakas pala na itong dalawa itong Manila niya. Isama sa lahat. Lumulutang sila. Alalay lang. Alalay lang, bida ako eh. Boses ko sila sa Soberano, huwag kayo magulo. Ngayon lahat ako nakita ng gore, ganito ka-gore na Pinoy animation. Nice. Buti wala silang yun nilagay. Kung kailangan sumabog yung ulo, pasabugin yung ulo. Kung kailangan putol yung laman. Maynila. Kasi nag-shooting kami niyan para makuha yung figura ko. Sancho Santa Maria sa mga kasong ABCZNN. Buti dito mayroon pa silang channel pa sila. Fictional nga talaga. Nasaan ba ang aking emo got girlfriend? Kailangan ko ng tulad ni 13. Ang ganda! Episode 1. Next episode na agad! Yan ang problema sa inyong mga lalaki. Tingin nyo lahat ay tungkol sa pera. Tungkol to sa kapangyarihan. At lahat na naman kami. Ibigay.
Ba't lagi na lang nila lahat ng mga lalaki? Ano ba? At sang-ayon si Tito sa akin doon. Tito! Alam ko, tinitignan niya yung puwet ni Tracy. Nakikita ko ng karitan! Ibabalik mo rin siya sa akin, tama? Nangangako ako sa inyo. Ang ganda ng ganito na parte ng ating mitolohiya at nung tunay na mga tao kasi ba lagi nakakatakot Ibang parte ng mundo, mas close sila sa kanilang spiritual. Diba? Hindi sila tatakot doon. More on familial na resemblance ang meron sila. Dapat, Captain Guerrero, ay wala nakikita yung mukha ko, naiinis ako. Insidente ng pangunguryente. Kuya Jobert ba yan? Dito lahat. Noy. Sa iisang sabit. Ay, budget na! Ay, po, may ano ah. tabi-tabi po. Save point! Mga dating nakakubli, ngayoy ibunyag. Lumabas yung 15 billion. Ala, lagot, Meralco, kayo na sunod. Alexandra 13. Parang nabatak yung buong mukha niya sa isang lugar lang. Daya. Ano yan, magiging kabayo yan? Nasaan na yung kotse? Wala akong utang na kahit ano. Wala ka sa Pilipinas, marami utang. Ang tunay na horror. Yan tinatabla ng kuryente. Para sa Pokemon. Mag-save point ka muna kay Nuno, dali. Ang ganda, gago. Parang Yu-Gi-Oh lang, kailangan ng sakripisyo depende kung gaano kalakas ang bubuhayin. Oh! Oh! Sarap! Wait lang, nakaya ba ito naka-black and white kasi madugo? O kasama ba talaga yun? Bakit? So bang madugo ba nun? Bin-black and white na lang nila. Baka may gusto sila kasi habulin na na PG rating. Nakilala din siya sa dami ng mga kliyente niyang celebrities at endorsers. Kulit ng hipag ko. Subukan ko raw yung sabon niya. Alala ko dito si Miss Cancer Garlic. Yung mga CCTV camera nila, may nakita kayo? Ayaw pang ibigay sa amin ng may-ari ng mall yung footage. Siraan Sigurado sila eh. natatakot sa mga balitang lalabas. Siraan sila. Huwag niyong alalahanin. Nalala ko tuloy yung sa kaibigan, dati nung may thesis kami, nanakawan yung kakathesis ko ng bag niya sa McDo. Tapos nung nakuha na, gusto namin makita yung CCTV para alam namin saan dumaan yung mga nagnakaw. Tapos ayaw ibigay sa amin. Eh, di ba yun nga yung point ng pagkakaroon ng CCTV, yung prevention. Kailangan pa dumaan sa kung ano ng proseso at hindi, wala lang din. Siguro ayaw nila masali sa mga balibalita na kahit sino pwede manakawan sa kanilang lugar. Yan yung mahirap sa mga ganyang establishmento. Ito yung tsura na maraming mga web dyan. Paano ba ito nag-work? Ilahin mo kaya? So, konyo naman. Manila. Inaantay ko rito kasi yung mga lugar kung may mga parang Easter eggs ABC, ZNN. Itong ano na rin sila, multo na rin sila ngayon. Oh my god, mali na imagine ko doon, sorry. Ayoko kasi pag may babae tapos gumagano'n yung anino. Hindi ko alam na nasa showbiz ng mga duwende. Nasa going bulilit na ka eh. At isa lang ang gusto ng sanggol. Dede? Nanay niya. Gusto niya dumede. Alala ko yung itsura nun sa Toy Story. Gago ka, putang! Oh my god. Kailangan ba talaga may sound effect pa ng jump scare? Hayop. Nung bata ako, binubulong ito sa akin ng lola nena ko tuwing gabi. Wala kang kwenta. Pabigat ka. Mula ka man sa akin, wala ka pa rin kwenta. Sabi ko sa'yo. Sa aborted child ka niya to. Gago. Ang ganda, Ginawa ko na lahat! Ang ganda, pinapakita na minsan yung mga tunay na halimaw yung mga tao. Huwag ninyong gagalawin ang tiyanak kung ayaw niyong sagutin ang pananagutan ng iyong alaga. Ganun, ba't para iba-iba yung quality? Ba't para na naman binidyo na naman yung sa loob ng kahon? Dali nga, hinaan nga natin ilaw. Mararamdam natin Netflix and chill. Kumuha akong pagkain. Kain. Gutom ako sa 13. Pucha, lahat kinakain nila eh. Edits ni Maliksi. Patuloy yung Netflix and chill episode. Ba yung kumakain ako eh. Puta naman. Nanalo tayo, Papa. Tapos na ang laban. Itong laban lang na to.
Magkakaroon ka pa ng series sa Netflix, Trece. Kailangan mo palabanan lahat yan. May mga ganyan, no, diba? Kasi makikita mo yung kultura natin, makikita mo anong parte ng buhay natin. Nakikita ko ito palagi sa anime. Ito pa makikita, ano yan, pupunta na yan. Pupunta ako, kumukuha ng pandesal. Ako baka, diba yan, no, part of, ginagawa ba nila yan sa Japan? Ano ka, saan mang bands? Siyempre, that's uniquely ours. Ayun na naman ako, nag-sorry. Kailan ba ito ginawa? 1995? Nice one. Ganyan din ako. Altab lang. Pasensya ka na sa mga tao ko. Tarantado kaming lahat dito pero Ito yung mga sinasabi ko sa mga bagong pasok sa channel natin, mga bagong manonood. Tarantado kami lahat dito pero iiwasan ko na yun kung maniniwala ka. yan din ako humawak ng phone eh. Kahit hindi na. Medyo na, ganda naman ng ikot na yon, grabe. Pang shampoo commercial si Trece. Kaya namin bumiyahe. Slow mo nga. Tayo ng biya. Ay, ayan. Oh my God. Stress, init, amoy bayag. Simbaho naman to ng kwarto ni Basilio. Hoy, wag ka nga... Oo, totoo nga. Amoy zone rocks. Yung dalawan to, laging Anak sumisira. ng inang bakal. Tulungan. Anak ng puta. Wala tayong laban sa kanila! Bayan, tapya. Nakakahiya. Nakakahiya sa itsura natin. Ito ang buhay na bangkay na lumulusog ngayon sa presinto namin, Alexandra. Ano? Kung ganon, hindi. Sobrang umay na si Guerrero sa mga bullshit ng buhay niya. Dapat kriminal lang ay nahabol ko, hindi mga patay na nabubuhay. Ayun yung mga trolls, yung mga walang utak. Wag! Oh my God, buti na lang. Yes! Oh, ay, sa'yo, babe. Kailangan mo na alalay ka? Ang agas talaga namin. Oo, pero sana kanina pa, Tapia. Okay lang, parang intense. Hindi masaya pag masyadong madali. Wala namang mabait na pulis. Kamukha ni Glow ko. Kaya sige, ano ang pangalan ko? Choosy mo naman, sa dami ng dumadaan sa ganyan. Di ba lahat yan malalaman nila? Parang mali ka naman doon. Sabi ko na eh! Sabi ko na di mo ko pakakawala ng ganun kadali. Yan, next episode. Isa na lang agkatapos ito. Astigo po dyan. Lahat, iba't ibang mga angkan. ito yung malakas, di ba? Kanya-kanyang mga lahi, kanya-kanyang mga mitolohiya. Ito yung parang representative natin. Totoo. Oh! Walang dahilan Oy! rahas kung hindi naman magbaba. Waifu number 4. Tapos na ang usapan. Banlag ba siya? Ito diretso. Hindi na kailangan ng dextrose. Rekta mo na lang. Years of academy training wasted bilang isang doktor. Sikitor ad astra. Daan patungo sa mga tala. Tala. Totoong dahilan kung bakit nangyayari lahat to. Putang ina niya. Kukunin ko na yung Yung malalaman ko isang magaling na Filipino dabber. Ang kulat eh. putang ina niya. Yes, worth. Worth ang panonood dito dire-diretso. Hindi nyo ba talaga ayaw mo sa bilis sa data plan? Patingin ng huling insidente. Nasa Pilipinas ka, boy. Ka na magulat. Siya ang iyong kakambal, Alexandra. Hindi ko maintindihan. Sabi niyo namatay ang kakambal ko nung isilang siya. Lumabas to sa puday ng nanay ko? I-explain it ay. Gusto ko malaman ano yung mga angka na to, men. Curious na ako. Tikba lang. Ano yan? Elf? Tandaan lang ang ating misyon. Walang ayaw! Oo nga, dito siya namatay para paglabas ni Trece, ano na siya, nakapasa siya. Pagsubok na. Tangina ko. Sobrang tagal, itim na yung suot niyo. Naging sad girl na siya sa loob ng lecheng balete na yun. Bakit yung nakalagay doon 4, ba't hindi para? Short hair Chinita girlfriend! Yes! Yan hindi mga babae pa nagbe-break up sila. Ako yung magiging isang chef! Oh my God, kukontrolin niya yung buong militar, no? Matigas ang ulo ni General Villar. Magaling akong magpaikot ng ulo. All units! Panatan nyo na ang putang inang yan! Wala, hindi magagawa yun ng English na. Iba-iba talaga. Earthbender pala to. What, ako-control din niya to? Anak ka nga. Sabi ko na nga ba, Nuno, hayop kay. Ina kay. Binigyan kita ng choknut. Yun.
Yun, dumating na. Dun, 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 dun. Parang Avengers lang eh, no? Paano nasira ang 3310? Imposible. Ang tunay na mahika dito. Si ano? God of War. Saan ang gagaling tong mga to? Oh my God, man. Okay, last episode. Hoy, tama na yan. Si One-chan. Kaya ayoko sa mga family reunion eh. Lagi sasabi, oh, man, wala ka pang asawa. Tinan mo nga isa mong pinsan, lami na larating. Mga inggeterang tito at tita, dami. Iniisip mo pa rin tungkol ito sa kanila? Ang mga preso, ang mayor, ang general, sinuno, ginamit ko lamang silang lahat para sa mas malaking layunin. Ang kinalala ko dito yung ginawa ni kay Orochimaru, papunta kay Itachi, papunta kay Toby, papunta kay Madara. Kailangan ng isang segundo para lang intindihin to. Whew! Okay, so nagsinungaling yung tatay niya. Yung mas malakas yung kanyang kapatid pero ginawang sa si Sinag at napakahaba ng baksot. Kung ako si Trece ngayon nangangawit na ako, hindi na pa ako nakagano. Aray! Mahina. Mahina. Napakahina mo. Makasarili siya ng pilit kanyang pinalaki sa paniniwalang layunin mo lang ang itaguyod ang pinakamamahal. Ganda ng ganito. Ito yung mga gusto ko eh. Yung white and black lang na nag-aaway. May mga gray area, di ba? Parang 10 minuto na siya nagsasalita. At akala mo, Manila. kakatiwalaan kita? Akala mo ba'y natatangi ka dahil sa layunin mo sa propesya? Hindi ikaw ang unang ika-6 na anak na isinilang sa mundo. Kung alam mong talo ka na pag hindi ka na niya tinitignan pero nagsasalita pa din siya. Shit. Hindi na ako mananalo sa argumentong ito. Alam na niya. Ako na itong mawasak at lumikha ng mas makapangyarihan. Siya pwede mo ko husgahan buong gabi, Trece. Tapos na ang usapan. Kunin mo na, okay lang. Sige lang, pagbibigyan kita. Dumadaloy ito sa iyong dugo. Wala kang nalalaman tungkol sa akin. Buwan-buwan ako nilalabasan ng dugo. Dato, di mo naintindihan na lalaki ka. Ipupusta ko ang sarili kong buhay. Wala na. Red Para flag. protektahan ang Death mundo flag nito. na. Mamamatay si Guerrero. Hindi nga, nagtaka nga ako ba't gano'n niya pinatay, ba't hindi niya pinasabog yung ulo eh. Diyos ka, di ba? Men. Talagang, ganda oh, kita niyo yun, nakita niyo yun. May stab nung yung matawa mo, proud Pinoy. Yes! Napakagandang visualisasyon. Dahil hindi ako ang kapatid ko. At lalong hindi ako ang ama ko. Kung sa TV to, hindi ikaw ang aking tunay na kapatid. Meron kang kapatid na mayaman doon sa Maynila, na mas mayaman. Ang ama ko. What? Hindi gumana yung Pero barbecue. isa akong tunay na 13. Ano pa yung last second sinabi niya? Bacarele Jason! Ilang beses ka ba kailangan mapunta sa mundong yan bago ka tumigil? Oh my God, tapos na nga. Meron ba to outro? Oh, pero may outro yan. Oh shit! Tang ina mo. Dito galing yung ingay. Ito to sa mga pangarap. Gusto ko mamura ako ng mga pinakamagagaling na Filipino dub. Gusto ko mamura nila ako. Ang ganda eh. Ang linis eh. Chinese yun ah. Ako ang tunay natin mga kalaban. Ang China. Waifu ba to? Waifu ba to? Waifu ba to? Waifu ba to? Naku pa, waifu pa! Naku, hindi! Tirahin nyo! Amin na ang isla nyo. Napakaganda. Doon tatapos yun. Alam mo, kahit simple lang yung, kahit basic lang yung animation. Simula pa lang yan eh. Napakaganda na yan. Dito pala sa simula ng 13. Ang layo na agad nung narating ng kanilang storytelling. Yun lang naman yung habol ko ngayon. Yung basta animation, wag basura. Masaya na ako. Basta ano lang, sumasabay lang. Di ba? Basta wag lang nahuhuli. Masaya. Doon nagtatapos yun. Napakaganda po. Tsaka ngayon ko lang ginawa tong Netflix and chill. Kung gusto nyo pa na mag sa mga darating pa mga series sa Pilipinas, sana ay huwag nyo patay like, share sa mga nanood na nito nyong friends. Oli si Paulo 13. Hindi yung taong gulang ha. Oh, Paulo.